Yes, hello mga kos, this is me, Uncle Nobs TV. No, so for today's video, gusto ko lang i-greet ang aking sarili. No, happy birthday to me. No, syempre, gusto ko lang pasalamatan si Papa God. No, binigyan na naman tayo ng chance at binigyan na tayo ng pagkakataon na mag-birthday tayo ngayong araw na to. No, so sa lahat ng mga bumati sa akin ng happy birthday, maraming salamat po sa inyong lahat. No. And of course, panoorin niyo po yung video na to dahil may mga greetings ang mga tropa natin, mga vloggers, and mga content creators. So please watch my full video. Thank you. From LJN Soundwork Productions, binabati ka namin ng iyong 35th birthday, Uncle Nobs. God bless you always. And wish na ipagpatuloy mo lang ang iyong kabutihan, lalo na ang iyong pagsuporta sa sound industry. And alam kong marami pang mga vlogger na katulad mo na may takot sa Diyos, masipag, mabait, at mapagmahal sa kapwa. Saludo ako sa iyo, Uncle Nobs. Naway ipagpatuloy mo lang ang magagandang gawain sa kapwa mo. And more birthdays to come. God bless you always. Mabuhay ang Uncle Nobs TV vlog. Happy birthday. Hello, ako si G-Boy. Tamad ako pero may pangarap. So by the way, happy birthday gali sa kay Uncle Nobs TV from Pontevedra. So padayon na sa maging mayo nung kag enjoy mo lang yung mga birthday kag sa pangadlaw. Be safe lang always. Thank you gid sa advice mo sa akon sa una. So thank you gid. Hi, Uncle Nobs TV from Canroma, Pontevedra, Negros Occidental. This is Chinitz. I just want to say happy birthday. Wishing you nothing but the best, more success, more adventures, and of course, more awesome content for all of your followers. And keep doing what you love and hope to see you again in the next Opasan event. And keep safe always po and enjoy your day. Yes, maayong adlaw mga kauturan sa tanan nga. This is me, Uncle Nobs TV fans only. Basi magambal ka mo fans only. Okay, and so for by the way, this is Dax Colango, owner of Newborn Mini Sound and also Rowex Computer, Cellphone, CCTV and Keyboard Services. And solid ka pamilya, kapuso sa sound industry. Di lang puso kasaging kundi official vlogger pa na siya at Team San Enrique Sound Fanatics. Isang tawag ko lang, ara di siya dayon. By the way, maligayang karawan, Uncle Nobs or Nubi Igdani. Hope you have more single mom to come. More places makatuan mo pa. Speaking of sound industry, mini more vlogging para makalibre ka man sa amon pag naka-earning ka na kay Mita. Tandaan mo na, Uncle Nobs TV, isa sa mga buot nga maabyan, amigo. Aralan na sa Barangay Canroma, Pontevedra, Negros Occidental. Again, happy birthday, Yogi Ikani, aka Uncle Nobs TV Idol. Hello sa mga boss, gusto ko lang batiin yung isa sa kaibigan natin sa sounds industry, no? Uncle Nobs TV. Pre, happy birthday pre. More birthday to come pre. And wish more good health pa. And kita pa tayo soon pre sa susunod na upas. Enjoy your day pre and happy birthday. Good morning guys, good morning mga katone. Shout out na sa kay Uncle Nobs TV, sa amigo tada no idol. Happy birthday. First time ko na kita si mo sa Leon pero balaan ko good person kagid happy birthday Lods. Thank you so much sa padayon nga suporta sa Salt Inters Disco Mobile, owned by Choy Eugenio Gintibano. Kag sa mga Gintibano family, shout out na no sa liwat sa aton nga amigo kay Uncle Nobs TV Idol. Happy birthday.
Hello everyone, I would like to greet happy birthday kay Uncle Nobs TV, sound industry vloggers from Negros. Uncle Nobs, no, wish you all the best and hope nga more opas pa and more content pa, no, sa mga sound. And thank you also, no, sa pagbisita diri sa may Iloilo kumayara sa Battle of the Sun. So saliwat, no, happy Uncle Nobs TV, no, happy birthday brother. Master, isaman ka amigo naton dyan sa may Negros. Enjoy your day and God bless. See you. So guys, this is Papa Mac Vlog, Mark Anthony Francisco from Capiz. Ayan, paki-follow and like naman po ng aking page at saka profile Mark Anthony Francisco, sound vlogger. Ayan po, mag-greet tayo kay Uncle Nobs TV. Happy birthday Uncle Nobs TV from Negros Occidental. Happy birthday nga pala sa pinakamatali kong kaibigan na sound vlogger dyan sa Negros Occidental na si Uncle Nobs TV. Happy birthday, pre. More birthdays to come and more blessings to come and more followers to come. Happy birthday, pre. From Cebu Upas TV of Cebu. Shout out! Happy birthday, Uncle Nobs TV! May God bless you more! And sana tuloy-tuloy lang sa pagbablog at saka sana marami pa tayong matulungan at papasaya sa ating mga vlog, no? At ulit, happy birthday, Uncle Nobs TV! Ayan! Hi New Party people! What's up mga kagor? By the way, mga kagor, ako si Ardon. Ginatami ako ulit isang malipayon nga kaadlawan. Ang isa ko ka-grupo sa vlogger, ang isa ko ka-grupo sa sound industry. No other than Gor, Uncle Nobs TV. Today is your day. Today your special day because today is your birthday. Gor, wherever you are, wherever you go, put God first. Salamat din kang last ako na sa Ngurob sa Leon. Gamay nataton nga inuras nga pagsuryahanay pero at least padayon naton nga pag-keep in touch through FB. Kag please mga kagorno, bisan hindi ka mo mag-follow sa akon, follow ka mo kay Uncle Nobs TV. Kag bilib gini sa grupo halin pa sa Negros, matabok na gini sa diri sa Panay para lang ipakita nila, ipakita sa inyo mga kagor kung anong ganap sa upas or Battle of the Sound diri sa Panay. Gani mga kagor, thank you again, padayon kita sa pagsuporta sa sound, kag especially kay Uncle Nobs TV. Suporta gid ni siya sa iyang nakalalain nga vlog, kag aga-focus kini siya sa mga upas-upas. Thank you again. By the way, ako si Ardon Noras. What's up guys, this is your MC Paul and ginigreet ko pala ng happy birthday si Nobski or mas kilala bilang Uncle Nobs ng sound industry. And sir, God bless you and more birthdays to come, and of course halong kagid permi sa biyahe kag magkadto man sa mga event, and pray first before mag-travel ka. More events to come, and of course more Battle of the Sound nga maatinan mo pa and ma-features mo and ma-content mo sa imong vlog. Okay, once again, thank you so much. Happy birthday, God bless you, and halong kagid permi. Yo, what's up? It's DJ John Beat. Yan, gusto kong i-greet ng happy birthday si Uncle Nobs TV ng Pontevedra, Negros Occidental. So, wish ko lang more birthdays to come, more candles to blow, good health, ingat ka palagi sa mga vlog mo, yan, sa mga event na pinupuntahan mo. So, kita-kits tayo next event. Peace out. Happy birthday gali sa akon nga amigo kag kumpare nga si Nobski Igdani or mas kilala nga si Uncle Nobs TV. Pre, thank you so much sa pag-upod mo liga sa akon sa Dinagyang Sounds Expo. Kag ang wish ko lang sa imo is more birthdays to come, kag damo pagit followers ang mag-follow sa imo. Thank you, pre. Happy birthday liwat. Hello there, this is DJ Joshua Colomna, the founder of Team Tiger Philippines. Kaya ginagreet ko gid sang happy birthday si Uncle Nobs TV from Pontevedra, Negros Occidental. So Uncle Nobs, happy birthday gid. So ang wish ko lang sa birthday mo nga tagaan ka pa ni Lord sang madamo pa nga blessings nga magabot, kag sang maayo nga lawas, kag more vlogs to come pa. So halong lang perme, kag God bless you always. Salamat. Happy birthday from Team Tiger Philippines. Happy birthday Uncle Nobs. Magwapo Uncle Nobs, padayon lang sa pag-vlog to para makasweldo na ta.
wish ko is good health lang, be humble, and more birthday to come to. Padayon sa mga goals and dreams to. Gwapo ka subong kay birthday mo. Ikaw ang millennial namon nga tito sa tanan. Wala naman say ko to no. Happy birthday again. I love you too, mama.